hapon. Ipagtaltalkan niyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay, Topiko! Alright, naimbang kabigat manen mga idol. Inatangal daw kat talagang isang sangayan January 7. Ay di kalmang kat January 6 ngayong among Idol Glenn. Okay. Good morning Idol Good Glenn. morning, good morning. Good morning partner. Good morning kadigi sa aming agdingding. Yes. Good morning kadigi partner ko ni Idol Lawrence. Ken kadigi Super, tayo agbuy-buya ti FB Live. Yes. I-share you dito yung segment mi dito yung IFM News. Ta ado ti masursuro tayo again. Kadigi tayo kuwapay. Digi tayo news. Digi ka news madam ma. Well, again nakasapay. Ang kasakbay na dito. Hello mga kay Katrina Tabalon Ligsay. Ay na mo ka dumdum kay Datagon Daway. Love you kabsana kang papauyon. Ayan, so inatagon daway mga idol. Bakit Idol Glenn sakbay nga i-dasarta. Dito'y topiko ito inatabigan. Okay. Amo kadi malim kalman, grabe. Naku na ka grabe mga idol. Kaputa nagsasaro no iti desgrasya. Gilbert Bridge at ati duwang I think nga nakita nga desgrasya. And of course, nagmalim lang DJ ha. Dapat gayam ti desgrasya da barangay 14 San Nicolas. So, apo, ganaan tayo mga ganaan tayo. idol. Ang pinganalpas iti dating season. Ay ganap iti February deto. Karugrugi pa laing ititawen. Karugrugi pa lang titawen kas giant apo itinapasamang desgrasya kan syempre in line with this ipagsalita tayo Idol Glenn akat about the getay desgrasya ken fire safety measure kasi di kalman rabi ada apo mo tinauram ita San Nicolas Ilocos Norte. Nakaruba yun sabay. Nakaruba mi. So nga nakapawad to mo to nakapawad tino mo to ibang anak pa nag-interview titartaray ko di kalman aglutot meatloaf. So nga apo ano to Idol Glenn. So ano dagitoy nasken apo nga tandaanan tayo no kastoy nga ada apo iti uram. Go ahead Idol Glenn. Okay, tiyo muna ket manatiling kalmado para DJ na clear mind ka kunada kaya kang agpanik at ano daddo malo yung pinagpanik mo iso ti mangitunda iti baka iti club mo kada isuntukid iti baka anya ag trampoline ka Trampoline ka ba? DJ pinagtaray mo iso ti pinakatinag mo iso ti baka matinag talulunam talulunam kaya kastapay damor ngamin apo nga agpanik kayo damor apo nga dati hanyo nga amot yung obraen yo nga ison tumanen iti problema and dagiti marshals fire safety DJ bombero DJ safety DJ umuna nga emergency first responders di ba kasi nung matartaranta kayo awan tiladan to ti masagsagang yun ta si cardio iso pa iti pagka hyperventilate nyo DJ angas nga kung siyempre samot na high blood kang mamuk neta o di ba oo di ba tapos anapay rumor asigod ka DJ Balay no DJ building no ada pagkakuan nandiyan ada pagprogram rumor asigod no DJ ada rumor one ito so nga di sabi na dati fire exit no man kitam DJ agdan kitam DJ elevator DJ pagprogram haan Idol Glenn ang mabalinti elevator ay hindi elevator agdan ti pagnaam agdan ti pagnaam nyo kan escalator sorry nakapaybayag ka siguro ta escalator rin mga 30 minutes ka hindi umandaran ko lang enjoy kalat na istak kan madi agtaray ka di ba agtaray ka elevator diba? madi Elevator madi apo maistak kay jay nabalin nga si kantumanan iti problema and dagiti kaming iti BFP di ba iso nga dati na kung kuna apo nga fire exit gaputa di fire exit gamin iso iti nga pag exit ti apo pag exitan ti tao no ada iti uram di kuana di jay so dapat Idol Glenn I think mabalbalin nga mag-check regularly. Yes. Kasi nung road, di ba, nung nakabaybayagan, no, dati aglat-latin, di jay mismo nga atawag na jay, agdan na. Dati for exit, I want
Sa may Accidented pa abutin yun ta. aglalalo mo nga isumunti pagkatayam kasi Wow. kagaputa haan nga natalged dito agdan nga pagwarap. Kenti may sa Idol Glenn, ano kas bilang man ada apo iti panakabalin na han kayo nga datay OA. Aya nga agong OA. Iso number 1 nga pagpakaasida dahil kita mga idol. Aya. Timay Go. sabay. Next. Wa? Anyo dito yun. Yumuko at gumapang. Baka adang kami Yumuko apo. at gumapang? Agkwa ka. Okay. Tamok nung kumaradap ka na tayo. Kung mausok ko na lang. Ano no nasok kasi, kumbaga kang masuffocate eh. Di ba? Mas malinis ang hangin, mas malapit sa sahig ko na. Dadi ada ka tiba ba? Wen. Ngam siyempre, ada ka Nagrigat? ground gamin eh. Wen, Ngam nagrigat? dapat agkarayam kalatan. Oo. No dahil talaga nga napuskul tayo. Napuskul DJ Apuyen, di ba? Dati siguro ka tayo na-stuck ka nga di mo amo dahil mo maturog ka siguro ka pag ring mo ganyan Awan ng kwan. So nga dapat ng mga idol, amuan nyo, denggen nyo, imotektikan nyo dito ibagbagami. Kasi saan mo amot panawin eh. Di ba? Na itata, nakaraglag sa kayo, damdamagan, bumtak tayo. Yan, adim apo, nagbumtak tayo butane nga, pagkukuha nyo samji, dyan. Sa may sa pa no DJ ada no talaga nga naasuken amo ite kano panyuyo basa Panyo? enyo kan DJ sa ikaw Okay. DJ tapno haan nga mapa DJ haan nga tay dry nga panyo no ada kabalinan na mapang kayo ka DJ anda danum na ikanyo DJ tapos ikas DJ Panyo. panyo Okay. tapos tay basa takpan ng ilong at bibig Apay nabasa, Idol Glenn. un ata Hanggang nabasa naman, dry Jay. pagdrayon na ka dete Okay. fire padrayon na ka DJ danumhan na ka nga koon tay Pagangsun tulungan na na ka, pagangsun na ka oo at ano na dry lang baka hindi Yung- mapuro Yung DJ Idol Glenn, dapat ka dati panyo na, hanga dati napaspesen Wen dati ate na tay na wet wen lang. ate wet lang Hanga dati wen wet lang intab na muhamuha malmes kami mga idol, di ba? wen tay na wet soap Wet, yes, wet soak towel. towel Or handkerchief. basta di kaya bado nga kwa mabalinde di kaya Yes, mabalbalin, mga idol. wawanti pa nyo nga makita basta lupot nga mga kasi ka dito tapnohan ka nga ma-suffocate okay so isara ang pinto habang lumalabas kung DJ nakaruha ka hamo nga open kanunukan irik Ay, apay. tapno ka ang agror kanu DJ kwa Japoy? uwan kanana Talaga, di ba kurang fire exit? nakakatulong itong pigilan ang pagkalat ng apoy Oh, di ba? Kasi mga idol, DJ kami siguro ma-isolate. Isa sa isolation sa at outer DJ eh. do mga min no DJ rumor DJ no DJ may kanti ere dete Oo. ere DJ kwa isuti kwa panagram-ram na na may di kanti ba? air DJ kwa madlam mo no DJ kung manahangin ta ko na adalas ang kabasit nga apoy DJ agram-ram DJ nga pas Eh di awan no kwati anan, di ba? Mairamraman ti sa baling pasdek no kwan mga idol. Okay, next. Next magtipon ng itinilagang evacuation area. Ay, so dapat evacuation yung met. papanan nyo. Siguro no building met. Well, kasi no building, no di building dito yung no di da Oo. pagkasiraan na, ada apartments, da dorm kasi ay. So, makita kayo ti evacuation area. Nga, isip pa Pagkikita ba nyo. nga Magkikita pagyanan nyo. yun to ba yan? Kas Wala. magarigan mga idol. Kang runaan na katno, kasta nga adatim or uram. Okay? Of course, dito may kapitugat tumawag agad sa BFP emergency hotline. Of course, Dito, di ba? actually, dito kumapit yung munang inubrayo. 911. Oh, 911. Ang dati, video ka pa lang, nagla-live, di ba? Actually, DJT, ikadun tayo nga kwa tayo. Obra tayo. Obra tayo. Kasi dito tasting mati, bingkat kada ko, digite, kwa ni, bayrala. Di ba? Kasi, I-video sakti yung Maura muna. yung sakti video. Imbes kung magtawag Tumawag kayo, tayo. aya iti ano tawag na 911, BFP, 911, police, PNP, well. ano pa, hindi kita yung Basta MDRM. dito DILG ko Bodies, or units, units diba? so tawagan niyo idan tap ni sila makambon sa kantuno kanya man ti kaya mong obra na at least na i-report mo tal kay Kaya na, katulungan iwasan din sa dyan. wen iwasan niyo DJ tiki di obra niyo kiki di mga alati timbayo tayong kayo makikuan Baka dagdamag Idol Glenn, aping nga rod, dagitay media kunada, media kam nga rod, mga idol, agi pa damag kami, hang kami mat ka tumulong, tapno no, agsebseb. Actually, ti Obrami is to inform the public, ada iti nauram, kaya kasta pa yung mga idol, tato makaukun met, iti
tulong in kaso lang nga nauraman kayo. Yan ada yung Yes. apo. Aya, ket babayan iti pa ng coverage me or pa ng cover me. Kada gito'y iratang napasamak kada kayo. Agad malay mo, dati agbubuya kada kami, ikanda kayo apo iti cash fund para iti dati parang rugiyo manen. Ikanda kayo apo ti bado tapos eri kasa dati usarin nyo. Ken daduma pa nga tulong posible apo Well. napaka turungan dagiti impormasyon nga in paruk at me. Okay. Hindi naman kami talaga yung modern marites akunada pero we inform the public no anati obra and anat sitwasyon iti agdama ken daduma pa iso nga handa kami kumababalaw nga ang video kami mga idol. Pero at times like this, Idol Glenn, no, the time at nga media practitioner iti makasagang or the time ti umuna nga maka-apot kadeta nga uram. Akit syempre anat ti obra kami nga muna tumawag ka. Iti kakadwa tayo sakbay mi met nga i-video. Kasi once nga nag-video kami, tuloy-tuloy na yan nag-video kami, tuloy-tuloy na yan, interviews and all. Nga awampay iti kaming iti BFP nga mang seb-seb. Iso nga may mayat laing iti kasi nga buraan mi apo nga media practitioner nga Pera de los Buenos. Adamat kami digitay in live dan, handan nga nagtawag iti BFP ken PNP. Kasi talagang daka mo no pasindayang wenno anat yung obra enda mga idol. Nevertheless, obra mi dito IFM Lawag, IFM News Lawag, akit tumawag nga umuna kasi nga ro dati susurudon tayo nga pagalagadan iti unag ti stasyon tayo Idol Glenn. Okay? What's next? Don'ts tayo, don'ts. Ay, don'ts. Ano na kita don'ts? Huwag bumalik sa loob ng nasusunog na gusali. Apeng kami mat sobre ka? Apay ko na, aduti kasta. Kasi DJ Mataranta ka, Matarhan, nagsublida kasi ay awan ti cellphone ko. Cellphone, aso. Mabaling nga dete ko, ada may isang iduldulin mo nga talagang usar mo ka DJ ko. Importante nga ba na? Importante nga ba para ka DJ nga daw it may be kwa siguro nga para kadeti pa nagbiag mo. For example, detay titulot dagdaga. Detay dokumento. Baka subsublyanan nyo pa ilang mga idol. Siguro maawatan mo't aya detay pakaidanunan nyo kadagitoy. Akit who knows, di ba? Dahil tama tibang tulong to kada kayo in terms of documents, sa subli ka kasi napukaw nabatin tay wallet mo. When IDs on the rinibre mo nga kwarta mo, ATM, detay kwam, detay lisensya. yan nung mampay ka Idol Glenn, ori mampay agpapan ka nagitigat orag sasawak pelangat mariknak tirigat na kasi talagang for example agsubli ka tapos kagatang mo tay TV mga 50 inches nga kagatang mo lang di last week. Kagatang mo na nga bakam di raffle. Kagatang mo lang di last week, di ba? Oo. Imagine him DJ. Diba na yung the burden, diba? Or tinagam di jay. Ang pauna yan. Katintinag mo pa ilang kaluror mo. Tapos awan mo nauram. Nauling ka baybayadan kat awan mo. Awanin agbaybayad ka lang nga awan magbaybayaan. At sa may sapay awan ti pagagit kita amo. Ngem amom Idol Glenn anda kami din pagsasao ngem jak mamati ka deto nga may mayat kanulatan iti maminsan nga pulo matakawan ken ngem maminsan uraman linoloko deta mga idol. Ano to obra matakawan ket awan to gamit mo. Ana nga kas jemot lang, di ba? I mean inot lang. So jak mamati di nga pamati or pamagbaga nga may metlangan kano apo deti matakawan ngam dai mauraman. Nga usto DJ mga idol kasi parang same damot laeng. DJ lang uram kat destruction nga talaga total destruction kada ita balay mo pagtaingam, di ba? Kay Idol Glenn? Kaya siguro dati pa, huwag magtago sa ilalim ng kama or DJ banyo kasi apay ko naman. Apay. Kasi no addan to agsarak nga rescuer narigad na kang asaraki. Yung mapay kami naglamang ka. Di naman tinambero nga sa lunsod. Kaya muda nga min siguro kasi la dete safe da. kasi la ka ginggine da nga min nga ginggine di sunod.
Kined apo Uur data. Uram data. Urang Diba? deta. So nga, as long as ASAP, inkag sarak ti pagroram, inkag inji fire exit, inji ti Yes. sarakam, inji ti sarakam hangkang aglimlimeng ka, di ka mabalin nga aglimlim. Aglalo ka manyuyo ka daw, kung ganun ornesta ka, tanawanin na. Di na ka masarakan, di rescuerin. Gusto nga dapat dapat amuyo ada gito yung pagalagatan mga idol kasi Puero de los Buenos amok nga mga na tayo if not all of us but some of us akit ado talaga iti saan pa nga makaamuti of obra and kabayatan apo iti uram. Dito pa may isa pa nga nakakatkatawang dapat wag magbuhos ng tubig sa electrical or oil Nakarkaro manen. Aglalo kasi baka kumarkaro ti apo iya ag-spark iso. Ken idol Glenn apay ko na anapi ko na amo idol Glenn no kas bilang man kas dyan ti mapasamak mabalik ka makuryente apay. What if amping nga nagputol DJ waya or DJ connection yo live di ba? wire Makuryente ka na di ba? Kasi danom and live electric wire mabalin apo nga pa kayo tundaan di pa nakakuryente pa nakapusay imbes nga na natay ka tipo or natay ka kuryente diba? So nga dapat kata amuin nyo dagiti ka kasi apo nga bambanag nga basit man apo nga mapagsasaritaan na kata amu tayon nga syempre baka ano tawag na dati yan dati talaga sikat mangligtas or mangisalakan baka isalakanan nagiti ka kasi nga bambanag mga idol dati pa yun kaya no DJ ka no di ka makarwaro na kung hindi ka na makalabas isara ang pinto takpan ang siwang ng basang tela di kam ay gas jawan DJ kam ti ko na ti dal tapnahan mo nang hanga subrte da at least nabasa nga tawin no ada mo cellphone mo tumawag ka 911 ayan na pes ayan tawag agad wano di kaya kabagyan nga nakarwaro or baka ken of course pumunta sa bintana agsenyas ka yan ito ay when ngam no di amo ti map moon idol Glenn I mean bunong kasi kaya na actually no kasi gayam kanupay mga lakate no adaman flashlight mo or pag ito flashlight ti ko may silaw mo ka na ay ngam naman amo nga kabisado idol Glenn dete structure di building basta at least inka jay bintana jay makita da nga at least ada ano dito yung sign of living sign of nga ni ada pila tao jay ada sila ma'am DJ kuma cellphone yo ada flashlight na ken practicean yung mga idol nga jay bagyo dapat ada ti SOS kit ano di SOS kit datay DJ datay parang usarem tapno no in kaso nga datay emerhensya in kaso apo nga datay kitay didigra ka kastoy akit ada sultip na DJ ada ti SOS sultip flashlight ken nadadumapay nga iso ti mabalin apo nga mangsalbarken ka kit DJ mga idol iba nyo lang yan ta bagyo no kwa diba Okay. So, ay, di Jelayan. Alagyan ka, Eugene Nolasco, kani Clarita Tangonan. Yan, Daisy 1, good morning gan ka. Marita Saguda Cortez, good morning, Manibod Nambaran Bakara. Kani Ma'am Carlina Malaki, good morning. Good morning, ma'am. Roma Aljo, kani Kastapay, nga isang to apo ti agbalin itong sponsor tayo. Kanete, I question tayo. Eti Biniga. And of course, ni Mami Aida Ganutin sa Alexander, Manipod Hawaii, ni Ate Marjorie Sabio, Manipod Hawaii, ni Kuya Sonny Sabio, Manipod Hawaii, kay kasabi ni Ate Pieta. Kani Sir Marlon Ordillas Kokya apo iti share a free ride ken kastapay kani Sir Heki, Sir Samuel, Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos, and of course San Nicolas Advocacy Group na yung bagabigat yung mga idol. Ken may congratulate man ka day taga Sino? MMSU nga Apay? It's 48 Foundation ay anniversary. Congratulations kasi dati MMSU ket hanlaeng nga kwan hanlang nga gagangay university it's a world class global class isunan and class. Imagine ka dito 48 founding anniversary dagat ti tema dagat One Vision One MMSU napaka nagbuya napanag ije Rabi napanag ije trade fair
Among ganda. Nabang kamandangan rabrabi eh. Ijayan tayo na show. Ina tayo ni trade fair na ta. Ada dito isang ti among di high school. Basta ay dito isang ti law. Ay ang ijaanan. Ang iji bangir at ararami dun da. Iji dati. Iji chatro. Ni hang ijay. Ang jayan. Ito isang ti boag iji. Boag. Yun boag gaminin. Ay boag gamin ti panunod ko DJ. Basta iji 1880 South wala na boag. Student Center. Iji Student Center. Iji yan tamapan sumrek mapan iji chatro. Iji tayan dan. Bangir lang. Wan iji basta dito do nga building ijay. Iji tayan dan. Iji among iti College of Iji sumber kata si Bea. Di tayo Iji dahil basta sumber kata si Bea. Di kastuyan na. Dati kastuyan na. Simrek dan. Nga dati mismo nga iji dati na yan. Adan sa kami ararami dun nga building ito. Inak tumamit mga. Inak tumamit mga idol Glenta. Ano ti makan ijay? Ay ado pa iti Webless, ado pa iti nagijay tugtugaw sa salas. Ay dati matlang deta idol Glenn. I think dati matla deta hindi na udi nga napanak nga ni kadak iti suka kadakas takat iji matla Digay taga Baguio. Ay data ka Baguio nga may. Ado digijay syempre digijay taga Highlands iso dati. May bilis sa laklako na ijay. Panday awan. Adan sa pa kakasya. Nagbay ka pagkutsilyo ngayon. Ano tayo dito? Kikita tayo dito mga idols. Sika Sir Julius Tagaban. Ayan, nakikita tayo ito kumanta. Sa may isa ko dito 1 month ko dito Ay, may sa bulan. 1 month long anniversary ano siya. Sa digay ka nag-MMS show ko naman. Tagwa dito every night to adan to pabuyati is estudyante. Ay, nagmayaten. Every college? Into no aging gana tong 30 yes. So, adis kay schedule. So padaanan mga idol, ibagamin to kani Idol Gleno anan to ti mabuya ito no dang nama I for an I. Ta ibagam to Idol Gleno anan ti mapasama kaya schedule dapat no mapalagipan dagiti amin. Ay di kami Eugene Ray Villanueva kan Eugene Nolasco do nga Eugene jaka mo no ana iti tripyo. Eugene Nolasco kan Eugene Ray Villanueva nagsaron no. Di ba ana tangan di Eugene ngamin nga karkartun ay anime yan. Ghost Fighter. Yu Yu Hakusho. Ayan. Alright, mga idol, oras tayo na alas 6:03. Sumarsaro ng ton, dayete bumarbara damdamag, kalpasan dagitoy, apang malagip, 6:03 in the morning.